How to fabricate steel flanges with different number of bolts using a formula. So ito ay ginagamit sa pag-layout sa mga temporary flanges, sa mga blind flanges, pwede rin sa mga ship fittings, flanges as temporary substitute for the original flanges. So ganito yun, nakikita nyo sa picture yung layout gamit ang compass. So nandyan yung BCD or the bolt circle diameter, tsaka yung outside diameter ng flange. So ang first step, kukunin mo muna yung angle of division, which is 360 degrees divided by number of holes. Pagkatapos noon, kukunin mo yung chord, which is yun ang itatransfer mo sa compass para makapag-layout. So ang formula is twice the BCD radius times the sine ng 0.5 ng angle of division. So yun ang magiging formula mo, where yung R, yun ang BCD radius na kukunin mo, which is given, and then yung susunod niyan, halimbawa meron kang 6 inches diameter na pipe with standard flanges, and then 900 pounds. So ang bolt holes nun is 12. So sa nakikita nyo sa table, given na yung bolt circle diameter, at pwede mo nang i-apply yung formula, given din yung outside diameter ng flange. So 6 inches diameter, so ang BCD mo is 317.5. Yung BCD radius mo kalahati, so is 158.75 mm. So angle of division is 360 degrees divided number of holes, so lalabas 30 degrees. So ang chord mo is 158.75 times sine ng 0.5 ng 30 degrees. So yung chord mo is 41 mm. So ito na yung itatransfer mo sa compass pag layout.